Yob, kumusta? Magluluto ako ngayon ng version ko ng Max Fried Chicken. Kasi nagyaya sila pumunta ng Max. Yan, lamig-lamig ngayon. -30. Sino ba naman lalabas ng -30? So sabi ko ako na lang magluluto. So ngayon, umpisahan na natin. Meron tayo ditong isang buong manok. Ayan siya. Sobrang lamig do. Yob. Ito yung mga ingredients natin. Meron tayong peppercorn, sibuyas, green onion, meron tayong bay leaf, meron tayong bawang, at saka meron tayong, anong tawag dito? Lemongrass. So sabay-sabay na natin silang ilagay. Lagay natin sa gilid. Tapos lagyan na rin natin ng salt. Naglalagay ako rock salt ang tawag sa atin nito di ba? Dito sea salt. Tapos lalagyan ko na rin ng Knorr. Knorr, that's chicken cubes. Cube, isa lang. So naglalagay na rin ako ng toyo para mamaya hindi na natin siya lalagyan kasi 'di ba? Naglalagay sila ng yung iba naglalagay sila ng toyo para magkakulay yung manok. So ako sinasabay ko na diyan. Ngayon maglalagay na tayo ng tubig. Pupunuan natin 'to ng tubig. Siguro enough na yan. And then, takpan natin. Pakuluan lang natin ng mga 30-45 minutes. Hindi pa pala nakabukas ang gas ko. Pero sa totoo lang, ang lamig-lamig sa labas. So papasok muna ako Balikan natin mamaya. Yo, pwede na siguro ini. 45 minutes na So, tanggalan tayo ikid. Pagkatapos nito, palalamigin lang natin at ready na siyang i-fry. Ang usok. Malamig talaga sa labas. Ayoko lang talaga magprito sa loob ng bahay. Mangangamoy lahat. Anyway, babalik tayo. Palalamigin muna natin siya. Yo, magprito na tayo. So, gagamit ako ng used oil. Ito, pinagprituhan ko to ng crispy pata. And then, pinilter ko siya. Ayan, pwede na yan. Pwede na yan karami. And then, mamaya kung po pwede pa yan, ipipilter natin ulit. Ilagay na natin yung ating manok. Hindi ko masyadong lalakasan yung apoy para maprito siya hanggang sa loob. Hinahin lang natin. Para hindi kagad masunog. Subukan natin baligtad niya yan. Diba? Ang ganda ng itsura, diba? Ngayon naman i-side na natin. Sa side. Sa kabila naman.
itsura. Oh, Job, luto na to. Tingnan mo naman, oh. Luto na siya. I-plating na natin. Salamat sa panonood, pagsubaybay. Thank you so much. Until next time. So, thank you for watching.